Hello guys, so ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking YouTube thumbnail at ano ang gamit kong application sa cellphone. So simulan na natin. Ang aking gamit ay Pixel Laboratory. Okay. So una, tanggalin natin itong new text. Ibasura na natin. And then kunin natin yung mukha na gusto nating ilagay sa ating thumbnail. For example, ito. I-crop natin. Check. Ayan. And next natin gagawin is punta tayo dito sa may katabi ng hexagon, itong square na may double layer. Pindutin yung transparent. Okay. And next, punta tayo dito sa may tatlong tuldok sa taas sa may right side. Pindutin ng image size, custom, piliin ang YouTube thumbnail. Okay. Sabay i-adjust lang natin yan. And then punta na tayo sa may itong sa may baba sa may diamond na may second layer. And i-padlock natin para hindi siya gumalaw-galaw. Hindi na siya alis sa pwesto niya. So ngayon punta tayo sa may hexagon. Tingnan natin yung erase color. Ayan, so enable natin. Sa erase color, ito yung tatanggalin yung green sa likod, yung background. Pero pwede rin siya magtira para ang maging kalabasan design. So ganito siya. Ito. So i-massage lang natin yung bilog-bilog na yan. Ayan. Massage lang. Kabila din. And then check. So ba-minusan na lang natin yun. Yung tolerance bawasan natin. Okay, basta mawala lang yung transparent sa katawan mo. And then taasan natin yung smooth edge. So okay na yan, pwede na yan. So pwede mong balikan yung itong sa taas yun, para mawala tong green na to. Yan. So punta tayo sa may smooth edge. Hanggat sa dito na nakikita ang pumapangit, taasan lang natin ang taasan. So okay na yan, check na natin. So magsisilbing design na yung background sa likod. And then kunin natin yung sunod pa nating ilalagay na image. Yan, crop natin to. Okay, pwede na yan. Liitan na lang natin. Ayan, sabay tagdagan ulit natin. Ikaw nang bahala kung paano mo siya i-design. Ito may pagka-transparent kaya madali na lang. Ay, nawala. Ulit. So para hindi gumalaw tong mukha mo no. Pindutin natin to sa taas and then ilak natin yung mukha. Ayan. Para hindi siya nawawala. Hindi siya gumagalaw. So, ayan. So, pwede tayong mag-edit. Okay, so for example, ang ilalagay natin is how to achieve this. Alright, naging English na, patay tayo dyan. Mostly in our home. Hirap naman ito. So yung color gawin nating red. Ayan, tapos yung style niya hindi, mali. Ano ba? Ito. Ayan. So na-rotate ko. Tapos kung gusto ko siyang i-move, i-click ko lang siya. And then punta ako rito sa may position para i-adjust siya. Okay. Tapos dagdagan pa natin.
easy step. Okay, so i-red, ano mang kulay, white ba? White, para style YouTube pa rin. So, try natin ng white. Hindi halata eh. So blue na lang, blue. Okay, sabay yung style ulit niya is, ay, font pala. So yung arm wrestler. So dalhin natin siya. So kung gusto mo pupunta sa gitna, itong relative position, malaki yung adjustment niya, gitna and gitna ulit. Tapos this may position para mababa natin. Okay. So gusto mo, 'di ba, masyadong dark yung easy step, pwede mo siyang i-light. Punta tayo dito sa may kunyari reflection, dagdag na yan, dagdag design na yun, may reflect sa ilalim, shadow. Ayan, para makita yung 3D-ness nya. Ayan. Tapos inner, ayan, gawin natin red. Ayan, white. So gawin mo na lahat ng the best mo. Okay, so kunyari ayan yung gusto kong maging picture. Okay, so wala pa yung background, i-save muna natin yan. Save as image. Ayan. So ngayon, back na ulit, tanggalin natin yan. So buksan ulit natin siya, tanggalin na ulit natin yung new text. Tapos kunin natin yung gusto natin maging background. So in-screenshot ko kanina yung YouTube, yan, in-screenshot ko siya. So i-edit natin, i-crop natin yan. So tapos pindutin natin tong image size, pang thumbnail ulit. Okay, tapos i-wide natin to. Okay, tapos i-lock natin siya, itong diamond second layer, para hindi gumalaw. Okay, saka natin ipatong yung sinave natin kanina sa from gallery. Hahanapin lang natin kung nasan yun. Saan na ba ito? Ayan siya. So check. Okay, ayan na. So i-edit natin kung kaya pang luminaw. Inner shadow try natin kung mapaganda ba. So black para mas makita yung katawan ko, black. Shadow o yellow para mas makita din. 3D shape, tingnan natin kung kaya. So hindi, ang pangit niya, wag natin lagay. So dito pa lang nakikita ko sulit na eh. Sulit na yung thumbnail ko. So okay na yan. Para sa akin okay na yan. So guys, yan yung ginagamit ko na way para gumawa ng thumbnail. So paano ko naman siya i-upload ngayon sa video ko sa YouTube. Okay, so i-save muna natin siya. Save as image. Okay. So papakita ko mamaya sa inyo paano ko na siya i-upload. Okay, so simulan na natin kung paano natin ilalagay ang thumbnail na inedit natin kanina sa ating YouTube. So punta tayo dito sa aking browser and click YouTube. Kailangan po ang YouTube nyo ay naka-desktop. Ayan. And then pindutin natin ang ating icon or avatar or YouTube profile rather, Creator Studio.
And ito, yung number 1, yung 0000. Pindutin natin yung edit. Kaka-upload ko lang yan. And then, kung nakikita nyo dun sa may tatlo kong picture, sabi sa baba niya may customize thumbnail. Pindutin natin yan. And gallery. So, kahanapin natin yung inedit natin. So, nakalagay yon sa pixel. Ito. At ito siya. Okay, so nag-loading na siya. So yan, pwede na natin i-save change. So na-save change na siya. Pindutin natin yung nasa taas ng save change, itong arrow. So yun na. Ito na. Ito na siya. In-edit natin kanina. Ayan. So, I hope nakatulong tong video yung ginawa ko and nawa magawa nyo rin. Maraming salamat guys and stay to my channel para sa iba ko pang tutorial. Thank you!